What's up mga bossing? Short vlog tayo para dito sa entry level na gaming PC build na inabot tayo ng 23,000. Share ko sa inyo mga bossing, kapag budgeted kayo, meron kayong mabibuild na worth of 23,000. So ito mga bossing, mayroon tayo dito processor mga bossing na Ryzen 5 4600G na meron siyang 6 core at 12 thread processor. Meron na rin siyang built-in na Vega 7 graphics. Ayan nga mga bossing, na-install na po natin ang processor sa kanyang motherboard. At ang motherboard natin mga bossing is Gigabyte E320 S2H. Meron po siyang 2 slot RAM. Updated BIOS na rin po siya mga bossing kung sakali mag-upgrade tayo soon ng Ryzen 5000 series processor. Sa RAM naman natin mga bossing, mayroon tayo ditong single stick na 8GB Datotech na DDR4. Din tayo dito mga bossing na 256GB na Kingston SSD SATA para mas mabilis mag-boot up ang mga installed applications. Dual storage mga bossing ang gusto ng ating client, kaya nag-add pa po tayo ng 1TB na Seagate Barracuda para sa kanyang backup files. Casing naman natin mga bossing, mayroon tayo ditong Neutron Pit na casing. Meron siyang bundled na 700 watts power supply. Ang monitor natin mga bossing is 18.5 na Envision LED monitor. Ayan mga bossing, meron din tayong A4Tech combo na keyboard mouse. Let's go mga bossing, samahan nyo akong i-assemble ang entry level gaming PC ni bossing. Alright mga bossing, tapos na ang ating gaming PC build na Ryzen 5 4600G. Ayan mga bossing ang ating BIOS. Na-detect na rin ang ating dual storage na 256GB SSD at 1TB hard drive. Ayan mga bossing, sa mga gustong mag-build ng ganitong PC, meron po kami physical store dito sa Gilmore, IPTC Gilmore, Infinite Plus Tech Corporation. Ayan mga bossing ang aming store. Located lamang po kami sa Gilmore Commercial Plaza Building. Pwede nyo po kaming i-direct message sa aming Facebook page, Infinite Plus Tech Corporation, para matulungan namin kayong i-build ang gusto nyong gaming PC. Kung nagugustuhan nyo mga bossing ang aking mga videos, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, and click nyo na rin ang notification bell para mas updated kayo sa mga next PC build na aking gagawin. Thank you for watching mga bossing. Bye-bye!